Hello mga besh! Welcome back sa aking channel. For today's video, ang gagawin ko ay pang party na makeup tutorial. Kung paano nga ba ako mag-makeup pag pa-party ako, pa-party ang lola mo. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo guys. Huwag na kakalimutan yan. So ayun guys, mag-start na ako. So wala akong makeup. Nakapaghilamos na rin ako ng mukha ko. So ipitan ko lang itong buko para hindi masyadong sagapan. Guys, maglalagay muna tayo ng ito, primer. So, okay, nakapag-primer na ako. After nun, maglalagay ako moisturizer. Importante yun para maprotektahan yung ating mukha. So, after nun, after natin ma-moisturize yung ating mukha, maglalagay tayo ng liquid foundation. Ang gamit kong liquid foundation is itong Marykay. Marykay matte liquid foundation. Ang shade ko is Ivory 5. Ayan ang shade ko. So, kita niyo siguro. So, maglagay lang tayo dito sa ating kamay. Konti lang. Konti lang kasi, ano kasi na yung sa mukha. Ito yung kagandahan dito sa Marykay. Kasi sobra pa itong nalagay ko. Sulit lang. So, i-blend natin siya. Gamit ang aking sponge. Dok naman. Di ba sabi siya kasi nasa buong pa. So ito na tinalagay ko muna dito sa loob. Pero pante kasi naka-sleeveless ako. So we're done. Next naman maglalagay tayo ng concealer. Ito yung gamit ng concealer, Maybelline. Ang shade ko is light lang. 1. Salamat ako na mamalo sa ating mukha. Blend. Ang ganda sa mukha. Ang eyebrow. So may pimple ako dito. Siguro magkakaroon na ako ngayon sa pinito. Lagyan natin siya. Tapos, natin rin. So, after natin maglagay ng concealer, nakapaglagay na tayo ng foundation, naglagay na tayo ng concealer. Next naman natin is kilay. Yung gamit kong pang kilay is itong newborn. Nabili ko sa Sasa sa Hong Kong. Wow! Tapos maglalagay tayo ng brow mascara. So, yung gamit ko yun siya. Banana. Nakabulat mo siya yung pang spray ng ano namin. Bigla na lang siya tumutuloy. So, tapos na ako magkilay, maglalagay naman tayo ng eyeshadow. So, ang eyeshadow ko is itong mix. Maglalagay muna ako nitong puti. Siyempre party yan, dapat pack na pack ng makeup. Para kahit ano ka na,
medyo tipsy ka na, party ka, hindi na umulas yung makeup, maganda ka pa din. Nagmamaganda, hindi maganda. So, nalagayan ko na nito. Lalagay ko naman is brown. Kamay na nga lang. Hindi ako nakikita. Tapos next naman natin itong medyo black. Maglalagay ako nito. Sorry. Tapos, this one. Magiging tayo ng muta. Maglalagay tayo ng muta na pinasusunod mo. Kaysa? Maririnig ka. Magbida-bida kasi dumating. Dumating kasi yung bida-bida kong boyfriend. Galing siya sa pagbabay. Ha? Huwag ka magkakat. Mag-start na ako. Ano nga yung ginagawa ko? Nalagay ako ng parang muta. So, parang ka. Gamit ko is itong Vice Cosmetic. Ang shade niya is Sasa. So, after nun, naglalagay tayo ng liquid eyeliner. Ito. Eyebrow glossy. Ayun, tapos na ako maglagay ng liquid eyeliner. Lalagay naman natin is false eyelashes. Ito yung gamit ko, yung nabili ko lang to sa Tiangge. Mura lang to, 25 pesos lang ata. Maglalagay tayo ng dual glue. Yung clear lang. Siyempre party na, dapat pack na pa. Okay na. So, tapos sama kagay ng false eyelashes. Lalagyan natin siya ng mascara. Naglagay tayo ng eyeliner para mas lalong buhay yung mata natin. Wow! Palong-palo. Guys, lalagyan ko pa ulit ng glitters dito. Kasi hindi pantay yung yung glitters. So, after nun, maglalagay tayo ng blush on.
So, dahil pak na yung mata natin, light na lang yung ilagay natin sa, sa pisngi natin. Tapos, maglagay lang tayo ng highlighter. Nakalimutan ko pala maglagay ng contour. Maglagay lang ng contour. Ang gamit kong pang contour is itong blush contour ng B-Face ng Maybelline. Ito pala una muna contour tapos blush on. Ito kasi, pang blush contour na siya eh. Blush contour dito, sa jaw. Lumabas ka, jaw. Tapos, lagay tayo na highlighter sa ilong. Ang gamit kong itong pang shiny is itong Vice Cosmetics. Oh, next naman is lipstick. Ang gamit kong lipstick is itong Maybelline. So, nakapaglagay na ako ng lipstick. Lagyan natin ng konting glossy pa dito sa lips natin. So, ayun guys, we're done. Tapos na yung ating party glam makeup tutorial. So, sana guys nagustuhan nyo. At don't forget to subscribe and like and share this video. Yan lang. Bye-bye. Salamat.